Hello guys, magkila po tayo ng bat. Ito po yung klaseng bat nating kinuha, mga ka-Israel. Ganito po yung maputi yung dito sa medyo tiyan niya. Dito mayroon pong mga batik-batik na itim. Ang gawin natin mga ka-Israel ay ganito po, kunin natin yung parang tinain niya dito sa tiyan niya. Yan, biyakin natin. Yan, tanggalin natin yan. Malagkit yung ano niya dito mga ka-Israel. Yan, isa-isahin lang natin to. Napakalaki nito oh. Yan oh. Yan. Ito na guys, tapos na. Napakalagkit talaga yung ano niya guys, yung dagta niya. Parang, ano ba yan oh, tingnan nyo. Yan. Hugasan muna natin to guys. Napakalagkit po talaga yung ano niya, dagta. Okay. Ayan na po yung ating natapos na nating linisin. Pagkatapos ninyong linisin yung bat, magpakulo muna tayo ng tubig. Yung kulong-kulo na talaga bago natin ilagay yung ating bat. Ilagay na natin yung bat natin. Yung mainit na talaga ha. O, ayan. Kasi kumulo na po yan. Kaya nilagay na natin ang bat natin. Hintayin lang natin na lumambot po yung ating bat. Ayan. Makikita mo naman yung ating bat na okay na siya, yung lumambot na. Diba? Okay. Okay na to siya. Ayan, tanggalin na natin. At pagkatapos, hayaan lang natin itong lumamig. Palamigin muna natin. Ito na po, malamig na po yung ating bat. At ang gawin natin ay maghiwa na po tayo. Ganito po ang aking paghiwa mga ka-Israel. Ganito po ang ating paghiwa. Pwede na nating lakihan. Ganon. Para po malaki ang ating makain. Yan. Tanggalin natin yung ngipin niya. Yan. Ang lambot na talaga mga ka-Israel. Ilagay natin dito. Yan. Okay. Tuloy pa rin tayo sa paghiwa.
Okay? Tapos na po natin nahiwa. Maghiwa tayo sa ating sibuyas. Lang. Ito po yung luya. Ito na yung ating sili. Yan. Para maanghang yung ating kinilaw na bat. Para masarap. Okay. Yan. Lagyan natin ng sibuyas dahon. Okay. Yan. Kalamansi. Guys. Okay guys, ito na po yung ating kinilaw na bat. Pigaan natin ng kalamansi. Yan. Pa isa guys. Yan. Pagkatapos, lagyan natin ng suka. Tapos, asin. Yan. Haluin natin. Wow, napakasarap na. Hindi ba? Ito po yung simple nating nilutong kinilaw na bat. Okay. Yan. Tignan natin ang ating bat kung okay na ba. Wow. Okay. Yan o. Napakasarap. Ang lambot niya guys. Okay, kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, subscribe, click notification bell para updated kayo sa bagong upload na video at pakishare na rin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!